po sa ating channel. Kumusta po kayo? Ngayon, magluluto po tayo ng sinabawang tahong. Or sa Tagalog po yata, ang tawag nila dito is tinolang tahong. Meron po tayong black ground pepper dito, cooking oil, ginger, ang ating garlic, ang ating kamatis, onion, ang patis, ang tahong natin na nakahati na po siya at malinis na siya. Ang ating spinach, pwede po kayo maglagay ng pechay or kung meron po kayong ibang gulay na gusto nyong ilagay para po mas masarap. At ang ating pong water. Paki-check na lang po yung ating description box para po sa exact measurement. Mag-umpisa na po tayo. Salamat po. Okay, mag-start na po tayo. Lagyan na natin yung ating cooking oil. Then, lalagay ko muna po itong ginger para po lumabas po yung aroma niya. Tapos yung ating pong garlic. At yung ating pong sibuyas. Ngayon nilalagay ko na po itong ating kamatis. Yan, ang bango na. Lumalabas na po yung amoy ng ating ginger. Para kung hindi malansa, naglalagay po tayo ng ginger sa ating sabaw. Kasi, ano po ito? Seafood. Ngayon, nilalagay ko po itong ating moso. Ayan pa ko. At itong ating fish sauce. Black brown pepper. Then mix lang po natin siya. Mabilis lang po lutuin ito eh. Tatakpan ko muna po siya sandali kasi gusto ko pong i-absorb ng ating tahong yung patis na nilagay natin. Siguro mga 2 minutes lang po. Okay, balikan po natin siya after 2 minutes. After 2 minutes po, haluin natin siya. Nasa medium heat lang po ako. Ngayon po ilalagay ko na po yung ating water. At pakukuluan po natin siya ng mga 4 to 5 minutes. Lalakasan po natin ng konti yung apoy. Ayan. Tapos, tatakpan ko na po siya. Pakuluan po natin siya ng mga 4 to 5 minutes po. Okay, balikan po natin. Salamat po. At ngayon guys, kumukulo na po yung ating sabaw. Kaya, open na po natin siya. Siya. Pwede na po natin ilagay itong spinach. Madali lang naman po ito. Hindi naman po kailangan pakuluan ng matagal kasi mas masarap po itong spinach kung hindi siya masyadong lutong-luto. Okay? Pakuluan na lang po natin siya ng mga another 2 minutes pa. At tikman po natin kung okay na po yung alat niya. Pakuluan na lang po natin ng 2 minutes. Takpan ko po ulit. After 2 minutes po, ito na po siya. Luto na siya. Ayan. Haluin lang po natin sandali. At pwede na po natin siyang i-serve.
Ay, titikman ko muna po pala, sandali lang. Okay. Tikman po natin kung okay na po yung alat niya. Sarap. Lalagyan ko na lang po siya ng mga konting asin, mga 1/4 teaspoon lang po. Okay? So guys, lalagyan lang po natin siya ng 1/4 teaspoon ng salt. Pandagdag lang po dun sa ano niya kasi medyo matabang na konti. Then mimix po natin siya. Hayaan lang po natin siya kumulo ng mga 1 minute pa. Para po maano yung asin natin na nilagay. Okay. Lapit na po siya maluto. Pwede na po natin siya i-serve. Salamat po. Yun guys, i-off na po natin siya. Isi-serve ko na siya. Pakita ko sa inyo. Ito na po ang ating sinabawang tahong. Or ang tawag nila is tinola. Tinolang mussels or tahong. Po. Subukan nyo po ito guys. Napakadali lang po lutuin. Kung nati-crave po kayo ng sabaw at healthy ang gusto nyo, ito po. Masarap po ito. Natin siya ng tahong pa sa taas. So, ang nabibili pong tahong dito malinis na tapos kalahati lang po siya. Usually po ganyan lang nabibili namin. Okay. Maraming salamat po sa panonood guys. Sana po wag po kayong magsawa. Please subscribe po para po mas ginaganahan po kaming gumawa ng marami pang video. At paki-note po yung iba namin mga videos. Marami po kaming mga masasarap na recipe. Don't forget to subscribe and click the notification bell for our latest updates. Maraming salamat po guys. Ingat po tayong lahat. Ito na po ang ating tinolang tahong or sinabawang tahong. Salamat po.